What's up mga paps? So last week nga pala mga paps, galing tayo ulit sa shop ni Boss Chap para magpa-engine refresh. Kasi I think nasa 6 months na since nung nag-upgrade tayo ng engine natin from 110cc to 125cc. Kung hindi nyo pa napanood yun, nandito ang link sa taas. So after 6 months, pina-refresh ko na. So ang nangyari, may kunting modifications lang. So ganun talaga yun mga paps, pag medyo may karga na yung motor natin, mas madalas talaga ang maintenance nito compared dun sa stock engine. Pwede naman kahit na 2 years, 3 years bago tayo magpa-refresh. So sa 6 months na yun, marami na nangyari. Gamit natin ito daily. Tsaka meron din tayong mga rides. Siguro napanood nyo na rin sa mga vlog natin. So malayo-layo na rin yung tinakbo nito simula nung nag-upgrade. So kaya yun, nagpa-engine refresh tayo. So yun mga paps, panoorin nyo na lang kung ano yung mga ginawa namin sa motor natin. That's Mamba boy. That's Mamba boy.
So yun mga paps, kung kayo gusto nyo rin magpa-setup ng motor or magpa-ECU tuning, pwede nyo i-contact si Boss Jack sa kanilang FB page, or pwede nyo rin silang puntahan sa kanilang shop sa Matalang, North Cotabato, along National Highway going to Davao City. So they do injector cleaning, init works, FI errors, at iba pa. So bisitahan nyo rin ang channel ni Chassis Tuner, ang tuner ng FI